Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Jun and Jing, Kitchenette. Ngayong araw na to guys ay magluluto tayo ng wild asparagus. Pero bagong lahat ay, kung bago lang kayo sa aming YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe, share, like, and click the bell button para masundan ninyo ang aming mga video. Hello guys, kumukuha kami ng mga asparagus. Ayan oh. Ayan. Asparagus. Is the mama? Okay, mama. Ngayon guys ay magluluto tayo ng wild asparagus omelette. Narito ang mga ingredients guys. Yung wild asparagus, tapos yung eggs, tapos salt, and then yung mantika or oil. Tara na guys, magluto na tayo. Ayan guys, para sa amin, hati-hatiin lang natin ito gamit ang ating kamay kasi nararamdaman natin kung hanggang saan yung makunat. Halimbawa ito hindi na pwede. Kaya kamay ang ginagamit. Yan. Para walang masayang hanggang sa pwedeng kainin. Ayan guys. Ito siya guys. Masustansya ito. Maraming benefits ang binibigay ng asparagus. Lalong-lalo na at siya ay wild. Yan. Hati-hatin lang natin lahat ito hanggang matapos.
malapit na matapos. Ayan guys, ganda. Maninipis, wild asparagus. Ayan, tapos na guys. Lilinisan naman natin ng tubig.
And guys, ang sarap. Maraming asparagus sa loob. Yung omelette natin, yung tortilla. Tikman natin guys. Yan. Ang sarap guys. Asparagus na asparagus ang lasa. Wild. Parang ako. Bye-bye. Salamat sa panonood.